Naririto po tayo ngayon sa bayan ng Lingayen. At susubukan natin kahit isang araw lang kung paano ba ang mangisda. Ito yung pang malaman natin ang kalagayan ng mga mangingisda dito po sa bayan ng Lingayen. So, Kuya Ronald, nakikita ko sa likod natin yung bangka na sasakyan natin. Ano po bang tawag dito sa bangka nyo? Ayan po sir ay yung tinatawag na bangka kalupor po. Bangka Kalukor. At nakikita po natin na parang buong pamilya yung nagtutulak at mangingisda. Opo sir, ganito po ang nangyayari ngayon. Aktual na aktual po makikita natin. Papunta tayo sa Oo. laot tayo, magtutulak tayo. Ganito po ang kalakaran dito po sa pangingisda dito po sa poblasyon. Hindi lang dito sa poblasyon, sa Manibok, sa Playa, sa Lidtong, sa Punton. So practically sa lahat po Halos lahat po dito, ng barangay sa Lingayen na nandito po sa shoreline, sa beach, ay ganito po ang kanilang kabuhayan. Yes sir, karamihan po sir, halos 90%. 90%. Okay, so tara na. Kuya Ronald, isda na tayo. Pangingisda pala sa Lingayen. Yung lambat, kailangan dali nila dun. 1 kilometro mahigit para makakuha sila ng mga isda. So pag nagalaw pala itong Lingayen Gulf, affected lahat ang pamumuhay ng mga mangingisda. So kakausapin natin sila para malaman kung ano ang kanilang nararamdaman, mga saloobin, at ano sa tingin nila ang pwedeng gawin upang ma-improve ang kalagayan ng mga mangingisda. Hindi lang po dito sa Lingayen, kundi sa buong probinsya ng Pangasinan. Tara, mangisda na tayo. Tulak tayo. Yan. Ah! Mabigat nga. Oh. Sabay-sabay. Oh. Oh. Tumugtog. Ganyan, iba, no? Isa pa. Yung mahuhuli natin dito. Oh. Gusto ko yung pusit Lingayen eh. Ayan na yan. Lulutang na yan. Oh. Woo! So yung pag-umpisa pa lang ng pangingisda, itong pagtulak ng bangka Kalukor ay napakahirap na. Halos buong angkan, buong pamilya mula po din sa beach, papunta dito sa tubig. Talagang dun pa lang ay nararamdaman mo na ang hirap, no, ng trabahong ito. So saludo po ako sa kanila. Dito, hulog natin. Hindi magkasya kasi malaki yung tiyan ko. Sigurado mamaya papalit na ako nito. Tapos, babalik. Dito, pwede, no? Dito. Napakahirap ito. Ha? Nakapagod talaga yung mangisda, no? Ito si Kuya Ronald number 2, tawag sa kanya piloto. Paano ginagawa nyo, Kuya Ronald? Ako yung nasa gitna na. Ako yung nasa gitna. Ako nagpapantay na ito. Dapat pantay kasi yung Oo. para yung job. Dito may Sa bulsa papasok. Okay. Kita po ako ng isang piloto ng
Kalukot. Salamat. So, masanto siya kabutan sa sikatayo namin. Dito ngayon ang mga mangingisda po dito po sa bayan ng Lingayen. Kasama natin siyempre kaibigan natin si Norman Cruz Doroteo at ang nakilala ko pong piloto ng mga mangingisda, no? So Norman, ikwento mo nga itong kultura ng pangingisda dito sa bayan ng Lingayen. Bata pa lang ako, sir. Namulag na ako sa kabuhayan dito sa pangingisda. Dahil ang lolo ko ay dati rin pong piloto. Mga relatives ko rin po ang nandito. So, nakasanayan na namin maligo, ng bata rito, at saka tumulong sa pangingisda. So, si Jeron at nakapagluto. Talaga. Ang po sir ngayon, wala pong kakukuha yung mga malawak lang, yung mga isang bangka po sa gitna lang po. Pero yung kalungkot po, may stock pag timpo ng alon. Malalaking alon, hindi makakalao. Tunay na napakahirap ang buhay ng mangingisda. Ito ay isang pamamaraan lamang ng pangingisda dito sa Lingayen. Gamit-gamit po ang bangkang kalukot. Tapos hahatakin yung lambat o ng dalawang grupo. Tapos may piloto na magtitimon. Siya ang nasa gitna kung mas hahatakin ba lang nasa kaliwa o nasa kanan. No? So, alam nyo, isa pong natikman ko ditong seafood ay yung Lingayen pusit. No, pag sariwang-sariwa siya, so simple lang, sugasan ng konti, tapos yung kawali, lagyan ng mantika, painitin ng mainit na mainit. Tapos ihulog nila yung pusit, liliyab siya, sabay lagyan ng asin at konting paminta. Yun, matikman nyo sana yon. Okay.